ma'am sir. Ayan. Nilagay ko na, sinet up ko na. Kanina yung dalawang speaker ko, nilagay ko na yan. Ngayon, ito ilalagay natin. Yung power source nya, power adapter. Yun siya. Ito ang gagamitin natin. Lalagay natin sa likod. Tapos, itong 3.5mm jack gagamitin natin sa laptop para mapatugtog natin. So ayan, kabit lang natin. Lights on. Yun. Ayan, kita nyo naman, milaw na siya. Ito pala yung binili kong ampli para dun sa tricycle. Yan, hindi ko pa na set up. Abangan nyo yun pag na-set up natin. Kaya subscribes lang kayo para sa mga latest uploaded and videos, latest videos and unboxing. Okay, subukan natin i-play. Saan yun? Volume, treble. Few moments later. Okay, play natin. Ano diba? Okay. Ayan, pagka yung bus niya nilaw, sabihin wala na. Kasi pag pinatay mo yan, sinagad mo sa low, ayan, patay yung ilaw. Tapos pag tinaasan mo, lakas, kaingay. Okay, yun lang, luma na. Salamat mga ma'am sir, and subscribes. Don't forget to subscribe para notification, para simple ng mga notification. Okay? Okay, salamat.